pituitary gland. By the way, duha lang ka hormone sa pang-i-discuss sa hypothalamus, growth hormone and prolactin lang. Ay, di mo kaya na to tonight na ma-discuss ang duha ka hormones ni pituitary. Ganiha kay kulang isa time sa K, ganiha kay basig makulang punta sa time ron. If dili na ka ma-discuss ang duha ka hormones ni pituitary which are oxytocin and antidiuretic hormone, then sa Thursday na lang nato siya i-discuss. Ang last meeting nato will be sa Thursday before the Saturday na midterm exam. So, bale, buhatan nato sa Thursday will be quiz on the hypothalamus and kung unsa lang ato ma-discuss this evening, ang dili ma-discuss, dili na nato i-include sa quiz. Okay lang ba? Yes, sir. Okay, so let's start with the hypothalamus. So, appreciate the anatomy of the hypothalamus and its location in the brain. Ang iyang position is just below the thalamus. That is why ang tawag sa hypothalamus, kaya below the thalamus lang. And above siya sa pituitary gland. So, below the hypothalamus is the pituitary gland. I remember the iyang position. It's ang nasa taas sa pituitary gland, hypothalamus. Isa ang below sa hypothalamus, pituitary gland. Ang pituitary gland, wala siyang kuhaan sa lalaki. Below sa thalamus, insa? Hypothalamus. That is why hypothalamus ang tawag niya. Below sa thalamus siya. And then remember please na below the third ventricle ang location ni hypothalamus. Tanawin niyo mo ang third ventricle, naka-highlight siya dira. So, ang hypothalamus is a part of the brain located under the third ventricle, directly above the pituitary node siya. Balikan nato. So, makita niyo dito ang pituitary na murag testes. Above ana is the hypothalamus. So, directly above the pituitary gland, hypothalamus. Remember ang iyang location ha. And so na-discuss natin ang anatomy ni hypothalamus. Let's discuss the pituitary gland. Ang location niya naman is the confines of the sella persica. Ano yung sella persica? Please appreciate. Within the confines ni sella persica, ang pituitary gland are connected to the median eminence. It's the median eminence of the hypothalamus. Connected ang hypothalamus and ang pituitary gland via the infundibulum, also known as the infundibular stalk. Na two parts ang atong posterior, na two parts ang atong pituitary gland, ang anterior and the posterior ng pituitary. Anterior meaning nasa harap, posterior nasa likod. Sige, discuss natin sila isa-isa later. Okay, this is another image yapon para ma-appreciate ninyo ang connection ng hypothalamus and ni pituitary gland, Asa ganit nag-connect ang hypothalamus and ang atong pituitary gland via the infundibulum, also known as the okay. And the two parts ang atong pituitary gland, which are anterior and posterior, harap and likod. Nasa harap si anterior, nasa likod ang posterior. Next is, ang difference naman ni anterior and posterior pituitary. Sir, nasa ubahan ng isa nasa likod. Hindi namin ang difference. Ang difference is kung kinsa sa ilang duha ang naga-synthesize, naga-produce, or nagabuhat ng hormone. Si anterior pituitary, guys, kaya niya mag-produce ng hormones. Anterior pituitary. That is why ang tawag sa iya is through endocrine tissue and kaya po niya mag-secrete of classic hormones. Through endocrine tissue, anterior pituitary, also known as the adenohypophysis. Ang pituitary gland is also known as the hypophysis. So, anterior pituitary is adenohypophysis. Kaya niya buhat og sariling hormone. Kaya niya mag-produce og sariling hormone. Si posterior naman, ang tawag sa iya is the neurohypophysis. And the neural tissue po siya. Anong neural tissue? Because the posterior pituitary is
more like an extension of the hypothalamus lang. So, yun yung answer because ang hormones na naa kay posterior pituitary are produced by the hypothalamus. Dili si posterior pituitary mismo ang nagabuhat sa iyang sarili ng hormones. Iha lang dina-receive, dina-store, dinatago ang hormones na ginaproduce ni hypothalamus. That is why ang tawag sa iyaha neural tissue. And kaya niya mag-secrete og neurohormones. Yes, kaya niya mo release secrete, kaya niya mo release and secrete, kahit dili lang niya kaya mo produce or synthesize. Nag-gets ba ilang difference? Okay, between the anterior and the posterior na pituitary, kinsa ang kaya mag-synthesize of hormones? Anterior. How about ang posterior pituitary? Kung saan lang yung kaya? Storage and secretion lang. Asabitan ang hormones ni posterior pituitary kung saan mabuhat? Hypothalamus. Okay, so the hypothalamus itself has neurosecretory cells. Kani neurosecretory cells, they belong to the hypothalamus. They are specialized neurons and they produce releasing and inhibiting hormones. If ang hormone gani na sa iyang main na ay releasing and na ay inhibiting, i-remember lang ninyo na kani sila mga hormones na gikan sa ato ang hypothalamus. If ang later, discuss na ito ang different hormones in their names para mas ma-appreciate nyo. So, ang action naman nila sa hormones na ginarelease is to modify the action of the pituitary gland. Bilang later, para mas ma-appreciate later. And then, hypothalamic hypophyseal portal system. Ayan ang kailangan natin saktan is ang hypothalamus na siya neurosecretory cells, si hypothalamus. Magbuhat siya ng hormones para mas stimulate ang ato ang posterior pituitary, ang anterior and posterior pituitary para mag-secrete o hormone. So balikan na ito magbuhat o hormone ang neurosecretory cells of the hypothalamus para ma-stimulate ang ato ang pituitary gland nga mag-release o the hormone itself. So makita niyo ang connection karon ni hypothalamus and ni pituitary gland. So ang ilahang connection is very sa ato ang infundibulum or infundibular stalk. So, secretary sa mag-lingkod sa hormones. Yes. Kasi pa yung kay posterior na mag-regulate ang Yes. So next we have neurohormones or the hormones na synthesized by the hypothalamus, also known as hypophysiotropic hormones. Hypophysiotropic hormones. Trophic hormones. Sorry. So they are secreted by the hypothalamic neurons and transported to the anterior pituitary by the hypothalamic hypophyseal portal system. So we have 6 na hormones na gina-create, gina-synthesize, gina-produce ni hypothalamus. We have TRH, CRH, GnRH, GHRH, GHIH, and PIH. TRH for thyrotropin releasing hormone. Okay, mabalaan ninyo kagito din siya sa hypothalamus kaya isa dapat nasa name, releasing or inhibiting gikan sa hypothalamus. Thyrotropin releasing hormone. Corticotropin releasing hormone. Gonadotropin releasing hormone. Growth hormone releasing hormone. Growth hormone inhibiting na po na hormone and prolactin inhibiting hormone. Walang ka-inhibiting, upat ka releasing. So, ano ang function sa pang hypophysiotropic at pituitary? Hypophysiotropic. So, ang TRH, ang action niya is stimulate ng ato ang pituitary. Notice niyo ang second na row from hormone. TRH, stimulate niya ang ato ang anterior pituitary na mag-release of TSH and prolactin. Ang gonadotropin releasing hormone naman para mag-release ng posterior
ang ato ang anterior pituitary o luteinizing hormone and follicle stimulating hormone. Ang corticotropin releasing hormone, stimulate niya ang release of ACTH or adrenocorticotropin hormone. Then GHRH, growth hormone releasing hormone, will stimulate the release of growth hormone. Somatostatin is an inhibiting na hormone, so mag-inhibit niya ang release ni growth hormone and TSH. Ang dopamine is also an inhibiting hormone, i-inhibit niya ang release ni prolactin. Okay lang, hindi pa ninyo siya ma-memorize since bago lang ako ipakita. Later, ato na i-discuss isa-isa. So, marag summary lang sa or gist or brief na. Okay, tapos the pituitary hormones naman. Sa anterior pituitary, we have cells. Ganiha ang hypothalamus, at sa tawag sa cells ni hypothalamus na mag-create of hormones. Neurosecretory cells ay hypothalamus na. Si anterior pituitary, kaya niya mag-produce of hormone, dili? So napod siya cells na kaya mag-produce of hormones. Ang tawag na nila somatotrophs, lactotrophs, thyrotrophs, gonadotrophs, and corticotrophs. Depende sa hormone na ilahang ginaproduce. Somatotrophs will produce growth hormone. Lactotrophs naman, prolactin. Thyrotrophs will produce thyroid stimulating hormone. Gonadotrophs will produce follicle stimulating hormone and luteinizing hormone. Corticotrophs naman is POMC or pro-opiomelanocortin. Pag mabungkag ng pro-opiomelanocortin, na kay ACTH, melanocyte stimulating hormone, beta-lipotropin, and beta-endorphin. Ayaw sa ninyo study itong mga hormones nga dili na ko ma-discuss this evening. Kaya akong i-discuss lang dahil balik ay growth hormone, prolactin, oxytocin, and ADH lang. Kaya lang sila upat ka hormone ang inyong i-focus is midterm sa. Ayaw sa ninyo focus sa other hormones because sa finals pa lang uban sa lecture mo gawas. By the way, nag-intro to hormones na ba mo sa lecture? Wala pa. Gamihan ang discuss mo. Wala sila? Busy yung mga doctors. Sige lang. I think masabdan lang yan pwede hindi maski wala pa man naka-intro to hormones. Ang sabot bang is maguna ang lecture sa intro to hormones para kami enhance sa hypothalamus and pituitary. Sige, I think ang i-discuss lang po ninyo sa intro to hormones are katong mga types of hormones and ang actions. Sige, another table from Bishop sa function sa atong mga pituitary hormones. Ganiha, katong mga tables na akong ipakita, functions ni hormones na gikan kay hypothalamus. Now, ang function naman sa hormones na gikan kay anterior pituitary. Wait lang ha. So, luteinizing hormone is for wala din function ang butang. Ang feedback lang nila. Sorry, I think next. Okay. Thyroid stimulating hormone for synthesis malamang of thyroid hormones. Follicle stimulating hormone for growth of ovarian follicles and estrogen secretion. Okay lang sana, hindi mo mag-focus ang mga nonsense na mga hormones na hindi mo gawa sa terms. So, dilita, sa growth hormone, ang iaha is stimulate ang protein synthesis and overall growth. Prolactin naman is stimulates milk production and breast development. So, mo niyang structure sa ato ang procopiomelanocortin, katong ingon ako ganiha nga if mag-fragment siya, ma-produce ang ato ang hormones na kailangan. If mag-fragment ang POMC, procopiomelanocortin, na ay ACTH intermediate and beta-lipotropin. If ang ACTH intermediate mag-fragment pa dyan further, na kay fragment and ACTH. ACTH ato ang kailangan. And then, ang beta-lipotropin, mag-fragment pa dyan further to create hormones. Kailan mo focus ana. And then,
kaniang structure sa tuang TSH, FSH, and luteinizing hormone. These are anterior pituitary hormones. Kung sa ako ang kailangan nga masabtan ninyo ani. Similar sila tanan, similar sila tanan nga dimeric. Meaning, 2 subunits. Pag dimeric, na ay alpha, na ay beta. Ang alpha naman na subunit, mapansin niyo sila, similar sila tanan ng alpha. Kita ninyo ka ng red circle, similar lang sila tanan ng alpha. Pero, ilang beta subunit, magkaiba sila ana. Unique sila sa beta subunit. That is why, ang beta subunit, ang ato ang gina-measure. Ha? So, beta TSH, beta FSH, beta LH. That is why sa HCG pregnancy testing, beta HCG ang ato ang gina-test because mo na siya ang specific for HCG. Kasi kung i-test nimo ang buong hormone, ma-false ang imong ma-measure kay ano man magkapareho man sila. So beta subunit lang ang i-test. Let's baka ng beta subunit lang. Okay lang yun. Next naman is posterior pituitary hormones. We have 2 oxytocin and supraoptic nuclei. Ang oxytocin is from the paraventricular nuclei and ang antidiuretic hormone or ADH, also known as arginine vasopressin or ADP, is from the supraoptic nuclei. Question: asa man nga cells located ang paraventricular nuclei and supraoptic nuclei? Hypothalamus or the posterior pituitary itself? Hypothalamus. Walay cells si posterior pituitary na kayang produce of hormones. Kaya lang niya again mag-store and mag-secrete. Kaya lang niya mag-store and mag-release. Pasig malipog mo sa term na secrete and synthesize ha. Secrete doesn't mean synthesize. Secret is tantamount to release. Ha? Doesn't mean kaya niya i-release, kaya niya i-produce. Nagets ba? Okay, so paraventricular nuclei at supraoptic nuclei sa hypothalamus sila. And remember niyo ang paraventricular nuclei will produce oxytocin, supraoptic nuclei will produce antidiuretic hormone. Natural na is yung bibli na Osa. Yay, kuha. Kasi pang oxytocin. Tingnan niyo ato Okay. Ang function ni oxytocin is milk ejection and uterine contraction. Antidiuretic hormone naman is to stimulate water reabsorption by renal collecting ducts. Question, isa mag-produce kay oxytocin? Paraventricular nuclei of the hypothalamus. Hypothalamus ha, basta produce. How about antidiuretic hormone or arginine vasopressin? Ha? Supraoptic nuclei. Okay, hypothalamus. Okay. So next atong i-discuss is ang regulation naman ni regulation of the hormones. Okay. First is kailangan ako ma-understand ninyo ang axis between 3 important organs. First is ang hypothalamus. Related lang sila tanan na connected sila. Hypothalamus. Tanawin niyo ang mga spelling guys eh. Lutang ko ito. Hypothalamus, then pituitary. Pituitary gland. And ang target na ito na organ. Silang tulo ang kailangan ako na masaktan ninyo. Connected silang tulo. Ang action ni hypothalamus maka-affect kay pituitary. Ang function, ang effect naman niya or ang function ni pituitary or ang hormones pala, ang hormones ni pituitary maka-affect sa ato ang target gland or organ. Sige, discuss natin further. So this is an example of an open loop negative feedback para makontrol ang ato ang hormones na ginaproduce ni anterior pituitary.
Nakadiscuss na ba mo negative feedback before sa anatomy? Okay, so yes na ninyo siya gamay. So review na lang. Hypothalamus. For example, kulang tayo of thyroxine or ang main na to na example there is the thyroid gland. Sige, thyroid hormones. So for example, baba ang ato ang thyroid hormone. Low. Kung saan mahitabo sa hypothalamus. Mas stimulate si hypothalamus. Since baba man ang thyroxine, ang atong gusto mahitabo is musaka siya para mag-normal yung level. Ipasaka na to. Para musaka siya, mas stimulate ang atong hypothalamus na mag-release ng TRH. So musaka ang TRH, also known as the tyrosine releasing hormone, para ma-stimulate ang atong pituitary na mag-release of thyroid stimulating hormone. Ang thyroid stimulating hormone nagikan kay pituitary mo travel sa pang-target gland or organ which is the thyroid gland para mag-produce of thyroxine or the thyroid hormones before ang thyroxine. So for example, if increase na karon ang thyroxine, maun sa si hypothalamus na stimulate, ma-inhibit. Ma-inhibit para normalize siya balik. So pag ma-inhibit si hypothalamus na mag-release of TRH, kung baba ang atong TRH, ang pituitary, mas stimulate pa ba siya? Hindi na. So since hindi na stimulated ang atong pituitary, bumaba ang atong TSH. Pag bumaba ang TSH, mas stimulate pa ba ang thyroid? Hindi na. So bumaba kung balik ang atong thyroxine. Inato ang negative feedback. Sir, negative feedback, sir, ako ba positive feedback mechanism? Yes. Ang positive feedback mechanism ba is just the opposite of negative feedback? Yes. Sure? Nagpagulay rin ang answer. Ang positive feedback mechanism ba is just the opposite of negative feedback? Or opposite lang ba sa ginabuhat ni negative feedback? Positive feedback, di ba sa Sige. Okay. Before natin discuss positive feedback, i-further discuss sa nato ni, although dili siya magawa sa midterm exam, magawa siya sa ato PME. So natay different types of feedback depende kung insa or unsa nga glands ang involved. For example, if ang target gland mo feedback balik kay pituitary at kay hypothalamus, so dayo ang travel, ang tawag nato ana is long feedback loop. If bubog lang from the pituitary lang to the hypothalamus, dili involved ang target gland, number 3. So number 2 lang, number 1 ang involved, that's the short feedback loop. And if ang pituitary lang on itself ang mag-regulate sa sariling hormone, that's ultra short pa yun na feedback. Gets ba? So if ang feedback pala is from the target gland going to the pituitary and the hypothalamus, so say tawag na ba ng feedback? And if ang feedback is just from the pituitary to the hypothalamus, short. And pituitary on itself, ultra short. Okay, so let's discuss positive feedback mechanism, and always ginagamit na example sa mga doctors will be oxytocin na hormone. Because ang other lang yata na hormone na pwede pagamitin ng example is luteinizing hormone. Pero gusto na siya gamitin ng example kay may involve ang menstrual cycle. Bubo na kaya itong time. So ganito na ito ang oxytocin as example this time. So paano ang positive feedback mechanism? Si mami nagbuntis, unsay goal sa mga buntis? Mga anak. Kailangan magawas ang bata. Paano magawas ang bata? Okay, ha? Okay, so sa positive feedback guys, is kailangan mag-contract ang uterus para ma-push ang baby pagawas. Mag-contract. Ano ang contract lang o push? So every time na mag-contract, kailangan mo si oxytocin. Because si oxytocin, ang function niya is contraction of the uterus.
Si oxytocin ang responsible ani contraction. Para ma-contract ang uterus, kailangan ni mga oxytocin. Para ma-push, kailangan si oxytocin. Which means, if nag-negative feedback mechanism ta, kaya ba magkaanak? No. Kung sa day mahitabo manggod sa negative feedback mechanism. If taas kayo ang oxytocin, ana, yan ang i-normalize. Which means, maski wala pa nakagawas ang bata na taas ang oxytocin, yan i-normalize o kalit via negative feedback, dili siya makagawas. So, ang mahitabo is, kailangan magawas ang bata, kailangan patuloy nga nagsilig taas ang oxytocin, ha? Padayon lang until magagawas ang bata. Paano na siya, sir? So, every time na mag-contract ang uterus, every time na push ta diri, mag-send og signal na ang uterus to the hypothalamus nga grabihan pa ang pag-release of oxytocin via the posterior pituitary gland. So, more oxytocin is released, more contraction po na mahitabo. Magsige og push, magsige og push, magsige og increase ang oxytocin every time naga-contract. Every time naga-push, increase po si oxytocin. So, magsige siya og increase. Walay kuan-ana niya, ha? Walay control nga mo feedback niya para mo stop lang siya if nakagawas na ang bata. So, until ma-achieve niya ang goal nga mogawas ang bata, upadayon lang din siya og increase every time nga mag-contract. So, ang stimulus nato ani is contraction of the uterus para ma-release ang oxytocin, which it's TikTok man na. Okay, so na-understand pa ang positive feedback mechanism. Okay, so from the, itong i-discuss na lang. So from the receptors na nasa ato ang cervix or uterus, inyuha girls nga uterus or cervix, mag-send siya o impulse or stimulus sa hypothalamus to release more mag-instruct siya sa tuwang posterior pituitary to release more of oxytocin. And more oxytocin na ma-release, the more contraction occurs. The more contraction occurs, eventually, ma-push ni mo ang baby outside. Ma-push ni mommy ang baby outside. Nagets ba? So, sa positive feedback mechanism pala, is just the hormone itself stimulating more of its own. Ha? Kinapagrabi niya iyang sarili. Kinapadaghan pa, kina-stimulate niya ang hypothalamus or ang pituitary gland na release more of itself. Nag-gets ninyo nga hindi siya negative feedback. Kasi gamay, increase lang niya, tapos negative feedback ka, isa lang ito makontract, yan yung negative feedback, so dili parang nalang sa bilahan niya, ano lang ang puto. Dito lang siya puto sa bilahan. Ang puto. Puton pa siya ni doktor. Ula. Okay, so this is a figure from Henry's to further discuss the or para ma-appreciate ninyo, na-appreciate ba dyan ninyo? Marami ka complicated ang ato pathways. Para ma-appreciate ninyo ang relationship ni hypothalamus, ni pituitary, and the target gland or organ. Okay. Hypothalamus, pituitary, ang target organ. Hypothalamus, pituitary, ang target niya. Ano yung target niya? So, ang kailangan ninyo ma-understand today is ang kanin. Kasi lang ito. Kanin natin sa rightmost part. So, from the hypothalamus pala, kung sa ang hormone na secrete ni hypothalamus para ma-induce ang release ng growth hormone, that would be GHRH, also known as growth hormone releasing hormone, will travel to the anterior pituitary gland para ma-stimulate sa anterior pituitary na mo-release ang growth hormone. Ang growth hormone maato sa target glands or organs which are the liver and bones. Ang liver itself will produce the hormone insulin-like growth factor 1 and mo na siya responsible for growth and anabolic metabolism. So if masobra naman ang pag-produce ni IGF-1,
Kung feedback mo siya balik sa ito ang posterior and hypothalamus, or kung feedback siya balik sa posterior anterior pituitary and sa ito ang hypothalamus para ma-release ang somatostatin, which will inhibit the release of growth hormone and in turn, bumaba na po ng IGF. And then, this one is for prolactin. Pero i-discuss mo na pag growth hormone and ang prolactin in depth isa-isa ron. So, okay lang, hindi pa ninyo mag-gets ko siya na limit. So, abnormalities naman ng pituitary function, either ang atong problem nato is either kulang or sobra. Kulang or sobra, or excess or deficient. Ano ninyo kang remember guys, basta na ay excess or deficiency of the hormone. If there is an excess of the hormone, excessive po ang iyakang effect. Intended effect niya is sobra po. So for example pala, if ang intended effect ni growth hormone is for growth, and the excess, mag-excess po lang imong growth. And if deficient naman, ang intended effect sa itong growth hormone is mutubo ka. So if deficient siya, dili ka mutubo. Dwarf lang ka, tutot. Dili ka lang tutot, kulang ang growth hormone ha. Sorry, Mark. Kaya nagkatumak ko lang ang growth hormone kung mga dwarf. Dapat yung mga dwarf dali. Okay, so if ang problem is hormonal excess, either clonal expansion or distinct population of cells, or nagsobra po si hypothalamus o stimulate kay pituitary gland. Clonal expansion meaning cancer. Next is hormonal deficiency, more valid ang cause naman. Either kulang po ang ginarelease ni hypothalamus na releasing hormone para ma-stimulate ang pituitary to release more. So deficient. So hormones of the anterior pituitary gland. Okay, so mag-discuss kita. First is ang growth hormone, also known as somatotropin. It is synthesized, stored, and secreted by somatotrophs. Somato ha, somato. Remember din niya, may growth hormone, basta na yung mga word na somato. Growth hormone related na sila ka. Isa-isa ko na. First na guys, somatotrophs. Ano sa ang somatotrophs? Cells na mag-secrete or mag-synthesize kay somatotropin, also known as somatotropin, also known as the growth hormone. Ang function niya naman, ang action niya naman is on long bone growth in children, and it is secreted in a pulsatile fashion. Pulsatile meaning burst-like. Isang volume na biglaan na paggawas, then palit lang ang baba. Pulsatile. And then greatest siya in puberty and steadily decline with increasing age. That is why ang mga adolescent, mas paspas sila matubo. Itong mga tigulang, wala na yung chance matubo. Kaya nag-decline na ang growth hormone. Next naman, function ni growth hormone, i-increase niya ang protein synthesis, i-increase niya ang mobilization and use of fatty acids, and i-decrease niya ang rate of glucose utilization. Question, if na-decrease ang rate of glucose utilization, maunsa ang level ni glucose sa ato ang circulation? Increase or decrease? Decrease. Ha? Decrease. Question nato is, nag-decrease ang rate of glucose utilization. Wala na ginagamit ang glucose. Maunsa iyang level, dili siya gamiton sa circulation. Saan ka ba? Mag-increase. Which means ang effect ni growth hormone is mag-increase ang glucose. I-decrease niya ang utilization, mag-increase si glucose. Dili na siya ginagamit, wala siya na-utilize, mag-increase ang glucose. Other project niya na buhat ng growth hormone is glycogenolysis. Sa inyo sa glycogenolysis. Glycogen is broken down into its component parts which are glucose.
Nabungkag ang glycogen, mahimo siyang glucose. That's glycogenolysis. That is why usaka ang glucose if na-release ang growth hormone. Kailangan ako na understand ninyo guys ang relationship ni growth hormone with that of glucose. Nag-gets pa ba so far? Yes. Very good. Ay, look. Okay, next is paano gina-regulate ang ato ang growth hormone. Okay, add na ito atong mga other terms. We have somatostatin. Para mas malibog ulit mo, ako din sa nagpangalan ani, para mag-lisod lang siguro ang students, ay ako din somatomidin. Kaya ba? Somatotrops, somatotropin, somatostatin, somatomidin. Isa-isa ko na ito. Somatotrops, cells na asa. Hypothalamus ikan asa. Hypothalamus sa anterior pituitary. Cells na siya from the anterior pituitary para ma-release ang somatotropin. Somatotropin is also known as growth hormone. Somatostatin. Kinsa man si somatostatin? That's growth hormone inhibiting hormone. Which means ang effect niya is pababaan ang ato growth hormone. Ang somatomidin naman is the insulin growth factor. Para di malibog sa mga terms. Sumato sila tanan, sumato. Dahil lang ang last. Somatotrops, tropin, statin, midin. I-familiarize niyo yourself para di malibog. Insulin-like growth factor 1 or ayun lang sa gamitang 1. Insulin-like growth factor yan. Nganong insulin-like growth factor yung tawag? Because trivia lang, same ang ihahang homology with that of pro-insulin. Same lang ilang homology. That is why ang tawag sa insulin-like growth factor. Sige, atong i-discuss naron ang feedback or negative feedback ni growth hormone. For example, kailangan sa lawas growth hormone during puberty kay nagatubo ang bata. Kung saan i-release ni hypothalamus pag kailangan niya growth hormone? Quiet. Kung saan ang i-release ni hypothalamus para ma-release ang growth hormone? Growth hormone releasing hormone. Ano sa yung name guys? Releasing and inhibiting. Growth hormone, releasing hormone, mo-release ang growth hormone. Growth hormone, inhibiting hormone, ma-inhibit po ang release ng growth hormone. Sabi mo sa inhibit? Okay, kailangan nato ang growth hormone. Kung saan i-release ni hypothalamus? Growth hormone releasing hormone. Ang growth hormone releasing hormone travels sa anterior pituitary na stimulate ang anterior pituitary to release what type of hormone? Growth hormone. Na mo-add ko sa ang target tissue which is the liver. Kaya na-discuss natin ba liver ang target niya. Sa liver, ang liver must stimulate to produce what? Somatomidin or insulin-like growth factor. Ang insulin-like growth factor ang responsible sa tubo, sa growth. Which means, direct or indirect ang effect ni growth hormone? Indirect. Because si growth hormone itself, dili siya mismo ang magpatubo sa imuha. Ang insulin growth factor ang magpatubo sa imuha class. Pero, if wala po si growth hormone, hindi mo magpatubo. Hindi ka mag-produce ni si IGF. Directly, ang effect ni somatomidin sa tuhang tubo, indirect lang ang growth hormone. Gets ba? Which means, if sobra or kulang ang somatomidin, kulang ato ang IGF, mas stimulate na si hypothalamus na mo-release lang ang growth hormone releasing hormone. Pero, if sobra ang ato ang ginarelease, mas feedback siya sa itong anterior pituitary or feedback siya sa itong hypothalamus para mag-release of somatostatin. Somatostatin is ang ato ang growth hormone inhibiting hormone, which means if ni-effect atong
growth hormone inhibiting hormones sa anterior pituitary, maunsa ang level sa itong growth hormone? Increase or decrease? Decrease. Okay. So, unsa na SRIF? Ang SRIF, other term ni somatostatin. Somatotropin release inhibiting factor. So, libuga na sa iyo, na-release o inhibiting in the same na name. Ang somatotropin release, ma-inhibit. Ang connected man, somatotropin release, inhibiting. Ang release is inhibited. Gets ba yun? Or labeled siya? Ang buting sa pagkabobo ang nag-name ani. Para lang dyan niya mag-usod ang students. Para malibog. Somatotropin, release, inhibiting. Release, ma-inhibit ang release. And then, other SRIF is the other term for what hormone gani? Somatostatin. Sa other term is somatostatin. Growth hormone, inhibiting hormone. Okay, another picture na naman from Henry's, yeah. Okay, here we have the hypothalamus. Kung saan ang hormone ang ginasecrete ni hypothalamus para ma-induce ang anterior pituitary to release growth hormone. Growth hormone, releasing hormone. Travel siya sa tuang anterior pituitary gland para ma-stimulate ang release ni kinsa growth hormone. Si growth hormone naman ay tulog sa target. First is ang liver. Uban siya sa receptor sa liver para ma-stimulate ang kunsa release ni kinsa IGF or insulin-like growth factor 1. Growth factor 1 yun naman. And then, ang insulin-like growth factor 1 ang effect sa ito ang mga bones para magka-muscle and bone growth systemic anabolic effects. One of mga effects ni insulin-like growth factor 1. So, directly sa tubo ang insulin-like growth factor 1. And then, pwede po di-target ni growth hormone ang bone itself for linear na bone growth. And pwede po niya i-target ang fats para mag-breakdown or mag-catabolism or mag-lipolysis. Catabolism and anabolism, what's the difference? Unsa ang mag-build up? Anabolism or catabolism? Ang catabolism, build or breakdown? Breakdown. So lipolysis is also, lipolysis or breakdown of fats is also an action of growth hormone. So let's discuss the stimulus for growth hormone release. First, pinaka-importante is sleep. Sleep. Katong bata ka, matulog ka, dapat pinapatulog ka sa iyong mga bata para motubo. Because if matulog ka, mag-release ang anterior pituitary o growth hormone. So motubo ka. Exercise, physiologic stress, amino acids, hypoglycemia, steroids, alpha agonists, and beta blockers are also stimulus for growth hormone secretion. Sorry guys, sa nag-asin nito. And then, hypoglycemia. Ato ang i-discuss. Hypoglycemia. Ang sino sa hypoglycemia? Low ang glucose. Maunsa ang growth hormone ani pag-low ang glucose. Ang sa effect? Kay growth hormone, pagbaba ang glucose. Mag-decrease ang growth hormone or mag-decrease? Baba ang atong glucose class. Ang gusto nato is ang normal na level. Since baba siya, kailangan nato siya i-saka, pabalik sa normal. Paano siya masaka? Increase ang growth hormone. Pero ang main job ng hormone na magpasaka kay glucose during times of hypoglycemia is pinsado siya ang pinakabida sa tanan ng hormone na na-discuss niya itong Christian 1.
Insulin. Makapasa ka og glucose. Insulin. Glucagon. Yawa yun ang pwede magbakat kasi ba? Bigyan na lang ng natin sa glucagon at insulin. Okay, so na-gets? Sige, in times of hypoglycemia, baba ang glucose. Gusto nato mag-normal balik si glucose. Para ma-achieve niya ang normal, kailangan masaka iyang concentration. Para masaka siya, ang mga hormone na ito kailangan? Growth hormone. Kaya ang effect ni growth hormone is what? Increase or decrease of glucose? Increase. Paano niya i-increase ang glucose? Decrease glucose utilization and glycogenolysis. Pwede paggamit gluconeogenesis. Okay, paano naman ma-inhibit ang growth hormone secretion? Inhibit siya by glucose loading, beta agonists, alpha blockers, emotional psychogenic stress, nutritional deficiencies, insulin deficiency, thyroxine deficiency. Okay, glucose loading daw. Ato yung discuss namin ang inhibited si growth hormone sa glucose loading. So may isa sa glucose loading. For example, ani is nag-OGTT. OGTT mo inom ana og 75 grams of glucose. Usually mga mami nga buntis ina pa OGTT. To detect gestational nga diabetes mellitus. Pag na-ilawalin niya to siya na juice, guys, tamis kay siya sa tanang tamis. Usahay ang mga mama, dapat manggod is isang inuman lang na mahurot ang ato ang glucose load. Pero ang uban is hindi nila mahurot kay ilang masuka sa sobra katamis ang ba mga mami. So if masuka, repeat collection na po. So hinom na po siya the next so mga mani. So unsay mahitabo if nag-glucose loading? Maunsa ang level of glucose atong circulation? Nag-intake ka og glucose, guys. Maunsa ang glucose sa ibang circulation? Increase or decrease? Malamang mag-increase. Since increase imong glucose, maunsa ang growth hormone? Ano kailangan mo decrease ni growth hormone? Para mababa o balik ang glucose para mag-normalize. Nagets na ba? Okay, so lang siya, para segue or kanang trivia. Ano ang effect ng insulin? Ang effect niya is uptake of glucose. Cellular uptake of glucose, which means musulot ang glucose sa parang cells. If ang glucose from the circulation musulot na sa cell, maunsa ang glucose sa circulation? Increase or decrease? Pag-test. Decrease na siya. Pag-itago na siya sa sulod sa cell. Nagets ba to? Parang sa ito ang mga electrolytes. If nigawas ang electrolytes sa cell, increase po siya malamang sa atong circulation. Kaya itago siya sulod sa cell, intracellularly, mababa po siya sa circulation. So again, ano na lang, insulin. Kung sa'yo yung effect, taas ang atong insulin. Kung saan glucose? Baba ang glucose. Ano ibaba ang glucose? Increase ang cellular uptake ni glucose. So, sulod siya sa cell, nitago siya. Maunsa ang growth hormone? Kung maunsa ang growth hormone? Taas. Para mag-normalize balik ang glucose. So, ibaba ang insulin. Kung saan effect anak sa glucose? Musaka. And if musaka na ang glucose, kung saan effect anak sa itong growth hormone? Mababa. Gets ba, guys? I hope kasi ma-interchange nyo. I hope mag-gets siya na theory or idea behind it.
Next naman is ang main inhibitor ni growth hormone is somatostatin, also known as growth hormone inhibiting hormone, also known as SRIF, which stands for somatotropin release inhibiting factor. Okay, asa pa binasynthesize atong somatostatin? Binasynthesize or gikan siya kay paraventricular and arcuate nuclei of the hypothalamus. Paki-remember, asa siya gikan. Function naman ni somatostatin is to inhibit growth hormone and TSH. May-inhibit po niya si insulin and ang gut hormones. Gets pa? So far? So, unsa to mga hormone ganihan? Ang na-discuss nato nga pinasikrete ni posterior pituitary gland, pero gikan kay paraventricular nucleus or paraventricular nuclei of the hypothalamus. Unsa nga hormone? Oxytocin. So, paraventricular, kaya niya mag-produce of somatostatin and oxytocin. Somatostatin, gikan kay paraventricular and arcuate nuclei, ha? Ganiha, asa gikan sa tong isa kakauban ni paraventricular, supraoptic nuclei of the hypothalamus nga kaya mag-produce of antidiuretic hormone. Okay. Okay, so kanina, discuss namin ako sa inyo, ha? So, baba ang atong glucose, ibalik lang na ito paulit-ulit para madungguhan. Baba ang glucose, hypoglycemic, maun sa ang growth hormone release hormone, growth hormone releasing hormone, mutaas. Ano kailangan niya musaka? Para musaka po ang glucose kayo? Ha? Growth hormone. Musaka in turn ang glucose. Until mag-normalize. Gets ba? Balik lang nato. So, if baba po ng if musobra na po na itong glucose kinabuhat, maunsa ang hypothalamus. Unsa yung i-release na kay maunsa ang GHRH. O baba, ano na po niyang i-release? Unsa na yung i-release? Ha? Ma-increase ang GHRH or ma-decrease ang growth hormone release hormone. In turn, maunsa ang growth hormone, increase or decrease? Decrease. Magbaba. Para maunsa ang glucose. Ay, so, bigyan na ng glucose. Maunsa ang glucose, baba or taas? Baba. Nag-gets pa man so far ito ang growth hormone. Okay, so, dili na natin ikuha ng picture sa isang pwede natin kay nag-gets na rin. Okay, so deficiency naman ng growth hormone. Ganyan sa kanya ko iwan sa inyo, ha? In general, ha, or the idea behind, if in excess ang aso ang hormone, sobra po lang iyahang effect. Or sobra yung intended na effect. If kulang naman ang ato ang hormone, kulang po ang atong intended effect. Ang intended effect ni growth hormone is mutubog ka, which means if deficient ang growth hormone, maunsa man ka? Madwarf. So most common cause of growth hormone deficiency sa mga bata or dwarfism sa mga bata is idiopathic growth hormone deficiency. What do you mean by idiopathic? Unknown ang cause. Di maipaliwanag. Unknown ang cause. Next is adult onset. Ano ang most common cause of adult onset growth hormone deficiency? Pituitary adenoma. Paki-remember class. Okay, so deficiency can be caused by kulang ang anterior pituitary growth hormone. Unsa nga hormone ang kulang this time? Kaniglabak anterior pituitary growth, malamang ang growth hormone ang kulang. Tanan guys sa sentence. Okay, so either kulang ang growth hormone nga gina-produce ni anterior pituitary or kulang ang
growth hormone, release hormone na pinaproduce ni what? Hypothalamus. Or kulang po lang na-generate na insulin-like growth factor from what? Organ? Liver. Or kulang ang growth hormone na receptor. Muna sila ang mga causes nga ng pandak or dwarf or kunano. Tama ba? Kunano. Sa pa sa Bisaya? Kunano ba? Sa kanina nasa Bisaya ka nang nagapuyot sa nuno ba dyan na? Muna ba dyan na Bisaya? Tagalog pa dyan? Most common cause sa dwarfism, main reason nga ng pandak is achondroplasia. Achondroplasia ang disease. Ang dwarfism is just a manifestation of achondroplasia. Nasa Tyrion Lannister dili because siya marag, I think, pinaka-famous na dwarf. Katanaw ba mo Game of Thrones? Yes! Actually, katanaw mo po yun ang House of the Dragon. Pero, ang alam mo, sa ganyan no, commercial yung dito. Segue lang sa Ravindot ang Game of Thrones until season 5 or 6 lang. 7 right, so lang. 8 kay na-expect mo kung na ma-queen ang ako ang idol. Tapos wala lang, lunggaban ng bigay. Si Bran, na king. Si Bran na lumpo. Okay, next naman is ganihan, na-discuss na ito kung may tabo if kulang ang atong growth hormone. Kung may tabo if kulang ang growth hormone, dwarfism, pandag. If in excess naman, gigantism, if sa bata, acromegaly, if sa adult. Kung sa atong ginawin nga in children and in adultery, kung kanus ka nag-start ang excess. Which means, if bata ba ka, nag-start na ang in excess of growth hormone, magka-gigantism ka. Ngano, open pa ang hypophyseal plates sa mga bata. Ang hypophyseal plates, ang main reason, ngano mag-elongate ang bone pataas. That is why, tumutubo ka, increase imong height. If ang growth hormone naman mag-start to increase or mag-in excess na, pagka-adult na, close na ang mga hypophyseal plates ana. Matangkad pa ba ka or dili? Dili na. Maski kung nakuumapaw na imong mga growth hormone ana nga time, pero nakasirado na imong hypophyseal plates, dili gyapon ka motubo. Pero widen pa na siya. That is why asymmetrical ang bone growth. Dili siya pahaba na paana na lang. Makita ninyo sa ito ang example. Nata example dili. So, muna ito ang example sa ito ang gigantism. First 3 pictures di ay. So, halata man na tangkad kayo ang nasa left. Then itong second picture nasa right. Third picture. Sa third picture, kambal na sila. Ha? Mapansin ninyo na ang kambal na nasa left, mas dako yun siya compared sa yung normal na kambal. Sir, mga tigulang naman lagi na sila ni anak ka gigantisan sa mga bata. Sa pagkabata nag-start, kailangan na mag-get na pagkabata nag-start ang excess of growth hormone. So until pagdako niya, tangkadyakon siya. Ang acromegaly naman, pansinan ninyo, patunayan ito sa 4th and 5th picture, idako lang ang ilahang pagod. Idako ang pagod. Pansinan ninyo, dako kayong pagod. We compare it to the virgin Abraham. And then, tanawa yung pinong. Disproportional. So, symmetrical na bone growth. Gigantism or acromegaly. Symmetrical. Asymmetrical na bone growth. Next is testing for growth hormone deficiency or increase or excess. For deficiency is pharmacologic stimulation. For excess naman is oral glucose load at pambuhatan. Discuss natin na individually karong taon.
growth hormone assay, wala kayo na ito ginabuhat. Ano man? Because undetectable siya sa tuwang serum for most of the day. For whole day, good no, lisod kayo mo timing na ma-measure or ma-detect mo ang growth hormone. Dili siya ma-detect. That is why the hormone itself, dili pareha sa mga electrolytes nga si sodium, potassium, directly i-measure na to sila. Pwede lang. Pero kaning growth hormone, dili na to siya directly gina-measure, gina-detect. Because undetectable man siya. Since undetectable siya, natay other tests para mo substitute for growth hormone. So, most commonly measured siya via chemiluminescent immunoassay. So, wala na ito gina-perform ang growth hormone assay. Gina-perform na ito for screening is insulin-like growth factor 1. Unsa ang relationship ni insulin-like growth factor with that of growth hormone? Directly proportional or inversely proportional? Medyo na-hurt ko Inverse. Sure na ba? Inverse or direct? Direct! Anong direct man? Kailangan niyo si growth hormone para makaproduce o insulin-like growth factor. Nagets ba to? Which means if wala si growth hormone, wala po si IGF. If taas ang growth hormone, taas ang IGF. If baba ang growth hormone, baba ang IGF. That is why, if naay dwarfism, unsa nga tong IGF? Increase or decrease? Decrease. Decrease. Kay baba ang growth hormone. If naay acromegaly, naay gigantism, unsa ang growth hormone? Increase or decrease? Increase. Increase. In turn, maunsa ang IGF? Increase or decrease? Increase. Increase. So for screening lang siya. Growth hormone, dili na ito gina-measure. But ang IGF-1, gina-assay na ito itself. For screening lang. If naabay excess or naay deficiency. Nagets ba? Directly or inversely proportional ang growth hormone and IGF? Directly proportional. Asa gina-produce ang IGF? Liver. Paano siya i-produce ni liver? Kailangan of stimulation via what hormone? Growth hormone. Si growth hormone, muadto kay liver, manakto kay liver, produce na dira og IGF, mugawas ang IGF. Na, i-guess niyo itong mga analogy dira. So na ito mga analogy. Insulin tolerance test is ang gold standard test for growth hormone deficiency. Na-discuss na ito ganina kung sa effect sa ato ang insulin with that of growth hormone. Sige, sa normal na tao, normal patient, magturok ka og insulin. Nagturok og insulin. Kung sa ang insulin sa circulation, increase ang insulin. Kung sa ang effect niya sa ito ang glucose, ha? Baba. Kung sa ang effect niya sa itong growth hormone, para maunsa ang glucose. Parang saka, mag-normalize siya balik. Which means, sa mga tao na na growth hormone deficiency or na dwarfism, nagturok tawag insulin. Increase gihapon na insulin. Kung sa effect karon kay glucose, nagturok ang insulin. Ha? Decrease pa rin. Unsa ang effect niya kay growth hormone? Baba gihapon. Dili mo saka ang growth hormone. Anong dili mo siya musaka? Deficient. Kulang. Kaya niya musaka gamay, pero kulang ang iyang pagsaka. Kay deficient man siya. Which means, failure of the growth hormone to rise above 5 nanograms per milliliters in adults or above 10 nanograms per milliliters in children is abnormal. And that is our gold standard test to determine if deficient ba ang ato ang growth hormone. Gets pa, class? Yes. So, unsa ang growth hormone?
after insulin tolerance test sa mga tao na ay dwarfism or achondroplasia, increase or decrease? Increase or decrease? Sa mga tao nga na ay dwarfism after insulin tolerance test, increase ang ato ang growth hormone or decrease? Decrease pa rin. Deficient lagi siya. Baba lang siya. Kulang na kulang talaga. How about if sa normal na tao, nagturo ka og insulin? Nag-administer ka og insulin? Unsang effect niya kay glucose? Baba ang glucose. So, maunsa ang growth hormone? Mag-increase. Normally, mo increase. Dili lang siya mo increase if deficient ang hormone in cases of achondroplasia or dwarfism. Gets pa ba? So, overwhelming na. Overwhelming na. Okay, last for growth hormone is ang gold standard naman for growth hormone excess, which is oral glucose tolerance test. Na-discuss na kami siya ganina. Si Mami, painuman og 75 gram glucose or maski din mga Mami, usually mangbod yan, nag-OGTT, sorry ha. Usually nag-OGTT kay mga bulbis. Pero katong mga tinatest food for growth hormone excess, naga 75 gram glucose na administration po tayo. Inom po sila ato. Mura na siya ng color orange. Kita na ba mo? Try niyo huwag inom during alay na bawal rin siya inom sa iluod kayo siya. Ay sobra katampis. Masuka siya sa height. So mag-obtain lang tao blood sample at baseline and measure every 30 minutes for the next 2 hours. So baka every 30 minutes within 2 hours. A normal response is suppression of growth hormone. Okay. Oral glucose tolerance class. Dali lang siya ano lang ang mga hormones with good. Dili ninyo sila ma-memorize, at least mag-analyze ninyo ang ilahang feedback or ilang action. At dili lang important din ang memorization. Important po ang analysis. Okay lang ba? Sige, nag-oral glucose tolerance test kasi ng patient. Inom si patient pag 75 gram glucose, sobra katamis. Unsa ang effect anak sa glucose sa circulation? Increase or decrease? Increase na karon imuhang glucose. Maunsa ang growth hormone? Usually, unsa dapat ang growth hormone? Baba dapat. However, mali siya sa normal patient siya. What if na ay excess or in cases of acromegaly? Isa pa itong other na condition? Diabetes. Nag-administer na po ka o glucose tolerance test kay patient na ay acromegaly or diabetes. Maunsa ang glucose sa circulation? Increase or decrease? Kasi hapon, ipainom na doon mo glucose. Mangis na tayo. Maunsa ang growth hormone? Increase or decrease? Increase pa rin. Anong increase pa rin? Excess imong hormone. Hindi siya makontrol. Sobra lang siya kataas. Hindi na siya mababa na sa... So that's oral glucose tolerance test. Gets? Dapat okay, product pinakita na. Okay, so question. Sa ang gold standard test for growth hormone deficiency? Growth hormone deficiency. Insulin tolerance test. Gold standard test for growth hormone excess. OGTT stands for oral glucose tolerance test. Oral glucose tolerance test. Ang screening test na to determine if na ay growth hormone excess or deficiency. IGF-1 assay, also known as, which stands for, insulin-like growth factor 1 assay.
focus na ta sa growth hormone. So, isa na to siya ka-hormone, the anterior pituitary. Next is prolactin. Si prolactin is initiate, ang iyang function is initiate, ay naman yung question. Sorry na. Parang test na parang screening if yung mga early acromegaly or eh di ba sa adult pa man yan from Nakasiguro. Ano siguro mga IGF-1? Sa adult pa siya, ano ba na mo? Sika lang po lang. Hindi na ako may galing. Okay, so for prolactin naman, ang iyang function is initiation and maintenance of lactation, and it is inhibited by dopamine. Circadian secretion, because circadian meaning depende sa time of the day siya taas, na may time of the day na hubo siya. So zenith or highest siya sa if during matulog ka. Lowest naman if 10 a.m. up to noon time. Lowest naman itong prolactin na time. Yan ang lowest na sa ambot lang. Pangtanong na to si Lord. Ang function, stimulation of milk production sa breast and stimulation of breast development in supporting role with estrogen. Kasi kailangan man yung bata, kailangan ni baby o milk, so kailangan si prolactin. Prolactin ang prolactin ang mag-stimulate sa mammary glands na mag-produce o milk. And siya po lang mag-stimulate sa mga mommies na ilang mga tutoy mas mo-develop. Sir, ako lagi sir, kay flat-chested, wala ko prolactin sir. Kasi prolactin ang responsible for breast development. Kasi especially sa mga mothers, mas dako na din nila ang mga tips. Because kailangan na nilang milk, patutoy silang bata. However, aside from stimulation, na-apoy defect na, bastos lang ba kayo mga term? Sorry, usahin ko ba, normal siya na dapat rated as PG di ay sorry. Mas ma-report ko sa HR. Probationary pa. Okay, so ma-inhibit ni prolactin ang ovulation sa mga babae. Hindi mag-ovulation ang lalaki ha, pagmata. Ma-inhibit ang ovulation sa mga babae. Ma-inhibit naman sa mga lalaki ang ilahang spermatogenesis. Unsay difference ni prolactin with oxytocin? Oxytocin ang reason nga nung reject ang gatas. Nga nung mugawas ang gatas from the tutoy na ay oxytocin. Ha? Ma-pump out, ejection. Mugawas ang milk, oxytocin. Pero if mag-produce lang tao gatas, ano ka? Nga nung mag-produce lang mo gatas mag-produce mo gatas, kailangan ninyo si prolactin. Milk production, prolactin. Development sa tutoy, development sa breast, prolactin. So, ang factors naman na maka-increase of prolactin, we have estrogen during pregnancy, breastfeeding, sleep, stress, TRH, and dopamine antagonists. Even nipple stimulation or nursing. Nipple stimulation nga kanang what's this? Kanang sleep, stress, sorry. Sleep, stress, sobrang ang trivia, basig ma-prisot ko. Ang regulation naman sa ito ang prolactin. So from the hypothalamus, sa ito ang kailangan ng hormone, TRH, which stands for thyroxine. Thyroxine-releasing hormone, travel kay anterior pituitary, manuktok, produce na o prolactin. Mas-stimulate si anterior pituitary nga, mag-produce ang prolactin. In turn, si prolactin, manuktok na po siya sa tumamari gland, boy, pagbuhat na o milk. So, ano siya ang action ni prolactin. If sobra na po
ang prolactin na imong gina-produce, feedback na siya balik sa hypothalamus para bayad sa class para ma-release ang prolactin inhibiting factor, also known as dopamine. Pag na-release na itong dopamine or prolactin inhibiting factor, kung siyang effect ay anterior pituitary, mag-increase ang prolactin or mag-decrease? Mag-decrease na. And in turn, mag-decrease na po ang production of milk by the mammary gland. Gets ba ito ang regulation? Okay. So factors naman that decrease prolactin secretion, you have dopamine, bromocriptine, somatostatin, and prolactin. Somatostatin can inhibit kung sa gani growth hormone and prolactin. Somatostatin. Prolactin itself can also inhibit itself. Kaya inhibit yung sarili via negative feedback. Feedback man siya sa hypothalamus. Next, disorders of prolactin, we have deficiency and excess. Ganiha ang isang disorder associated with growth hormone deficiency. And if na growth hormone excess, hypertension sa mga bata and sa mga adult, acromegaly. If kulang ang atong prolactin, ay prolactin deficiency, ang atong term for that is hypoprolactinemia. Remember, hypoprolactinemia. So this will result to failure to lactate, which means if kulang, ganiha ako ang i-explain na if kulang ang hormone, kulang po ang iyang intended effect. If sobra ang hormone, sobraan na po iyang intended effect. So during deficiency, unsa ang intended effect ni prolactin? Milk production. If na ay deficiency, naabay milk production. Kaya na ay prolactin deficiency na ay hypoprolactinemia. Dili ko ka maka-lactate, dili ka makapatukoy. Kaya na-produce na milk girls. Masilip ng tata. And due to pituitary necrosis or infarction also, pituitary necrosis meaning ay damage at ang pituitary gland itself. I-remember niyo yung mga reasons sa deficiency and excess. And in excess naman siya, if may problem sa hypothalamus or sa pituitary itself. If sobra ang atong prolactin, mag-cause siya of galactorrhea, which means ang minimum ani prolactin excess, sobra ang prolactin, sobra ang milk production or kulang ang milk production? Sobra po ang milk production sa mga babae, which means maski wala nagbuntis ng babae na ay ginaproduce nga milk. Maski walay nagatutoy nga bata na ay ginaproduce nga milk. And maski walay nagasuk-suk dira. Sorry. Maski walay nagasak dira nila. Ano? Para lain ka. Nag-produce gihapon ang milk og sobra. That is why usahay ni mga babae nga sa dili buntis pero nagagawas og milk kana nagatulog sa nipple na nagatulog na gatas. That is galactorrhea. Pero kahit kanang mga mothers na buntis usually magbasa ang nila mga salina kay mo gawas sa mga kalit ang milk sa mga buntis. Because kabalo mo nga even nga if makadungog ang bata o ilak lang ni mami, ma-stimulate ang ejection via oxytocin, ma-stimulate ang release sa milk from the nipples. Ano man magbasa gamay ang ilang mga salina ilang mga. And next naman is since ang effect ni sa itong inhibition ni prolactin, sa yung inhibit sa mga babae, prolactin. Ma-inhibit niya ovulation sa mga babae, sa mga lalaki is spermatogenesis. Ma-inhibit niya mag-decrease ang libido. And then, ay failure to ovulate kay inhibited man
sobraan lang po itong pag-inhibit ang atong ovulation. So, na failure to ovulate and na-ay amenorrhea. Ha? Pwede naman, mature naman mo. Kailangan mo sex drive, kanang drive mo nga mo makipagtali, kanang gana mo during sex. O ba't sex drive? Ano na? Okay pa mo? Ano yung position during sex? Basta sa topic mo kay alert na alert. Mamata ang kanan. Ha? Okay, so next is prolactinoma. Prolactinoma, take note that it is the most common type of functional pituitary tumor. Sa tanang mga pituitary tumor, sa tanang mga tumor nga moturok sa pituitary gland, pinaka-common ang prolactinoma. Ha? Kung saan effect if na ay prolactinoma? Excess or deficiency of prolactin? Excess. Prolactinoma is a cancer. So, uncontrolled ang cell division sa ato ang mga say tawag sa mga cells na nag-produce of prolactin. Cells, letter L. Lactotrophs. Uncontrolled ang division sa mga lactotrophs. Sobraan lang po sila kadaghan sa prolactinoma. So, sobra sa kadaghan, sobra po nilang gina-create nga hormone. Sobra po ang secretion of prolactin. So, na prolactinoma. Kung sa gani ang nasa prolactinoma, hypoprolactinemia or hyperprolactinemia? Hyperprolactinemia. Asa ang galactorrhea? Ano itong galactorrhea? Asa ang galactorrhea? Hyperprolactinemia or hypoprolactinemia? Hyper. Okay, so for testing naman, prolactin is not common. Ang serum half-life niya is 26 to 47 minutes. Ayaw na ninyo i-remember tanan ang important is kabalo mo na to test for prolactin, ang method used is an immunometric na assay. Ang salihan pa man ako ng dili, hindi ako i-perform sa hospital. Hormones ang tapos posterior pituitary gland. Tapos matawag din sa panuman. Pinagkakasali na tulo-tulo kung mga shortcut. So, wait lang. Kaya pa, natay 30 minutes. So, hormones of the posterior pituitary gland. So, ang inyong lang, yun ang itong na slide yun. Tuwas kita dito. Ang kailangan lang is ma-realize ninyo na ang paraventricular nucleus, kung saan yung pinaproduce ng hormone, paraventricular nucleus, oxytocin. Ang paraventricular nucleus situated nasa hypothalamus or pituitary gland. Wala naman nasa hypothalamus. So, ang hormone yan pinaproduce, oxytocin mo travel diri sa infundibulum, store sa asa posterior pituitary gland. Tago lang siya diri until na ay signal for secretion or release. Ang supraoptic nucleus ang mag-produce of what hormone? Antidiuretic hormone or arginine vasopressin. So, travel ang hormone nga i-produce niya towards the posterior pituitary gland and mag-wait siya for secretion. Okay, so first nato nga hormone sa posterior pituitary gland na i-discuss is ang oxytocin, which na-mention na po na po gamay ganina. So, oxytocin originates primarily in the paraventricular nuclei of the hypothalamus and it causes ejection of milk from the breast when stimulated by suckling. Na ay nagtutuloy mo release ang oxytocin. Question, kung sa difference ni prolactin and ni oxytocin? Prolactin, kung sa ang action ni prolactin? Milk production.
doesn't mean nag-produce siya milk, iyahan na yun ang i-release. Unsang action ni oxytocin? Injection of milk. Paggawas sa gatas, muna na ang function ng oxytocin. And another is, katong nga discuss nato sa positive feedback mechanism, kung sa ito siyang action, ang contraction of the uterus. Okay, so further discuss the actions of oxytocin. Ang yung action, specifically is para mag-contract. Dili lang milk injection, ang milk injection siya ang net effect or net action. Pero ang iyang ginabuhat dito sa ato ang mammary gland is i-contract ang myoepithelial cells sa breast. Pag mag-contract ng gawin siya ang myoepithelial cells sa breast, matulak ang gatas pagawas sa nipple. Gets ba? Ano kailangan mag-contract ang muna ito ang myoepithelial cells glass, ang dako ng image. Muna siya located sa ato mammary gland. Ha? So, if mo contract ang ato ang myoepithelial cells, mahunsa ang milk. Ma-eject full. Ha? Mag-get sa tato. Next is contraction of the uterus na effect. That's what type of feedback mechanism? Positive feedback mechanism. Unsa ang stimulus para ma-release ang oxytocin? Huh? I mean during pregnancy na lang. Sorry. Contraction of the uterus. Wala po ng stimulus. Which means the more na mag-contract, the more na mag-produce si oxytocin. The more na mag-produce si oxytocin, balik ta, more na diyan siya mag-contract. The more na mag-contract, the more diyan niya mag-produce si oxytocin. Magsige og saka si oxytocin until magsige og contract, mag-push out ang bata. Gets ba? I think pwede lang namin discuss. Sa hospital, ang mga doctors, usually, sa mga mommies nga dili pa makaanak, para ma-stimulate si India lang ito. India lang. Para ma-stimulate si mommy na magkaanak, mag-nipple stimulation. Mommy, dili si doktor ang mag-anak. Hala, wala pa nakaanak si Mami. Kasi makilala ko sa inyo ang mga buntis sa balay. Wala pa nakaanak, hindi natin i-stimulate. Makaanak-anak. I-usually ka ng mga applicable panganak ng mga mami tapos kanang June na din sila, tapos wala dapat sila nakaanak. Usually, ang ginapabuhat is sa mga doctors, in-instruct nila ang mga mommies nga stimulate ang nipples. Pag ma-stimulate ang nipple, ma-stimulate ang oxytocin release from the posterior pituitary para mag-contract pa ang uterus, para ma-push. That's ba? So, one stimulus pala ni oxytocin is nipple or mechanical na nipple stimulation. Even suckling, kada mga bata nga magtutoy. Or usually kada mga mami, makita lang nila ilang anak or madumog lang nila ang ilang sila ang anak, ma-stimulate na si oxytocin para ma-eject ang gatas. Inala ang power sa mga mothers. Okay, so regulation of suckling. Major stimulus for oxytocin secretion. Sa mga dirty-minded, kay makakita daw may chance na masbida. Even the sight or sound of the infant may stimulate hypothalamic neurons to secrete oxytocin. Even in the absence of suckling. Makita lang niya ang bata, makita lang ni mami ang bata, madumog lang niya ang anak, ma-stimulate ng release ng oxytocin. Dilation of the cervix and orgasm, increase po ang oxytocin. Sir, saan ang orgasm? Tama niya. Punta na
lang ang mga problems with oxytocin. So wala mo kailangan i-remember ay sa exam. Kay rare lang man ang mga problems. And if may problem with oxytocin excess or deficiency, limited lang sila sa mga case study. So usa ka ng mga gagmay lang din sila, mga unique lang din sa mga tao. Okay, so wala kayo tayong problema with oxytocin. Walay disease associated with oxytocin. Antidiuretic hormone is our last hormone na i-discuss. I think kulang man sa time because taas ang antidiuretic hormone. I-discuss na lang siguro na ito. Para dili maputol, para diretso-diretso ang antidiuretic hormone. I-discuss na lang ako siya sa Thursday. Pero ang problema, anak, is Pinasa na naman ang Thursday. Few days na lang siya before siya yung midterm exam. So, isend na lang ako yung PPT. Basahan na lang ninyo ahead of time. Basahan na lang, sorry, makamit na lang si Mata. Sorry kaya. Basahan na lang ninyo ahead of time ang antidiuretic hormone. By the way, huwag na lang man ang antidiuretic hormone ihapon. Basahan ninyo siya sa inyong sa itong book ninyo, Bishop. Gusto mo mabuang, basa mo Henry. Ayun, balik. Okay, so ito ang buhaton. Okay, final instruction. Ang buhaton natin sa Thursday. First is quiz on kuhaan lang ang quiz on growth hormone, prolactin, and oxytocin. So, di na nakayapin ang antidiuretic hormone.